Dati apo ni Armando, ni Nixon, nag-request na apo iti kilawin niya aso. Nangkit niya ang karaan niya aso. Kaldobe, kin tara, luto kayo man ng ati kilawin, kin adobo. Aso. Sabay ka nakaraman daw aso. Aso? Binupato. Iso amin yun ah. Yung nawan dumano dito yung over luggage ha. Tama man rin. Gusto namin ta. Sige. Agree ka na. Papa, adobo nga dalam. Ay, ano? Tara. Pandi. Adi. Mas. Adi ko, dalam bilambina kaya pinapaitan. Ha? Papaitan. Awa na sira na pagdating dito, papaitan. Sabi papaitan dito eh. Di ko alam eh, bukas ka. Adobo. Adobo. Sige. Matala. Papa, sisipit ka. Sige, bagang katungtungin. Uy, hanggang ininom muna eh. Pero sorti ka ng ron, hindi ka maninom. Hindi ka magtatulo ng partam. Ang pagsako mo. Alagaan mo ni Leon. Sige, dito na po. Nabalik niya talagang katakot. Hindi ka naman, bakit? Tanya ko, bukilat mata ba ang katulad to? Kalili. Kala ko yung uwi. Wala na akong dip ko yan. Sige, so kayo sana. Ilawin nga sa busay. Hindi ka pa ba nakato? Amula kumustain mo tin lagi. Naantay ka na ko. Meron akong 10 days. Hindi ka magpanood ng dito na sa iyo. Kaya lang, pang emergency yun. Pag kukunin ulit namin si boss, Ito. pag-renew niyo yung visa niya. Kasi say, ato ang nagagawin dito sa mapay. Sigurado. I-renew lang namin yung visa niya, tapos uwi siya. Yung uwi. Tapos resident sa Serena. Pagkanap kayo yung video. Ulitin ko na. Ay, gawa. Ulitin, gagawa mo. Pabigsa ka na, dama pa na yung ron.